everyone! So, welcome again to my video. So, today, ang gagawin natin is we will do the unboxing! Yan, dumating na ang ating happy box kanina umaga. And tonight, mag-open na tayo nito. Alam niyo naman na ang oras ko for this online businesses. Gabi lang or madaling araw. So, depende. Kasi alam niyo naman, pag umaga, busy sa work. Then, paggabi naman, patutulogin yung mga bata, mag-alag. Diba, mom she's. Okay, so, open na natin siya. Ito pala ito na picture. Bang. And your skin. Mag-unboxing kasi walang gunting. Ano pa naman yun? Next time ha. Actually, kanina ko pa ito sana gustong buksan. Kasi excited na ako makita kung anong laman ng product. Pero sabi ko, mag-video ko. I-share ko sa inyo. Tada! Bukas na. Tada! So, meron tayong pa-envelope, paper bag. Yan. Then, ang ating order. So, we have 2 Epoch bar. We have also this Instablank and facial milk, face whitening milk. Then we have our napaka affordable and effective Sean Dio whitening. Yan. So, 4 siya. Yan. Then, we have this 8024 whitening toothpaste. And most especially, ang ating NU Color Advanced Tinted Moisturizer. Nandito na. Dalawa. Kaya ang order ninyo, guys, i-deliver na natin sa inyong bahay tomorrow. So, that would be all. Thank you.